May dala akong luggage, may chismosa sa taas. Sa 3 o'clock mo. Hey everyone! Welcome back to another vlog! And today is another day of hapon na po actually. It's already 4 p.m. And mag-isa lang ako dito sa bahay. So ngayon ay pupunta po tayo ng South Dakota. At doon ako mag-off. I'll stay there for probably 4 to 5 days. Kasi yung next na duty ko pa naman is Thursday. Ano, ikaw pupunta dito? O ako, gano'n kami kanina. So ako na lang pupunta para naman maiba din yung environment ko. So, samahan nyo ako, guys! Oh my God, it's gonna be 2 hours drive. Mag-interstate ako. But the distance is like from Pangasinan to Ilocos. Pag yun sa Pilipinas ko siya, dinadrive ko siya dati 3 to 4 hours. Kasi syempre, traffic. Tas iba yung speed limit natin. So, sa South Dakota kasi, pag nasa interstate ka na, ay mabilis naman kasi yung speed limit. So, mas makakaano tayo dun. Mabilis tayo. I think it's 80 miles ata. So, parang 120, gano'n. Magkukross na lang tayo para walang problema sa speed. Ayan, para di po tayo mahuli. So, samahan nyo ako, guys. Tara na! Atras natin tong sasakyan, guys, kasi para mas madaling magkarga. Oh my God. Oh, ang init, grabe. Dapat pala, hindi naman pala ako aalis ng maaga. Dapat pala pinark ko na lang to sa garage. Napakainit. 2 hours and 13 minutes. Hala, may severe thunderstorm pa. Ano ba naman yan? Hala, 3 hours ang biyahe, sis. Naman ganito lagi. Then turn left onto South Main Street. Spotify. Wallet, driver's license. Nandito ka na ba? Okay, let's go. Karating na ako, guys. Nakakaloka yung weather kanina. Grabe. Halos mag zero visibility na. Tapos nakakapagpa-hydroplaning na. Buti na lang tong sasakyan ata parang nade-detect niya pag nag-hydroplane. Kasi naka-cruise kasi ako. Tapos pag nag-hydroplane na ata, parang siya na mismo yung nag-slow down. Ay, nakakaloka kanina. Tapos 30 minutes na malapit na dito sa kay Mac, wala na, parang walang nangyari, parang walang ulan, parang wala lang. Kakaloka. Kinuha mo sana yung trolley. May dala akong luggage, may chismosa sa taas.
Sa 3 o'clock mo. Ay. May dala akong trolley. Ay, trolley? Yung luggage ko. Ano nga, nag-aircon tayo. Di tinalyaw mo ka ng manaw. Kung mo na mabaling parking dito, kaso wala tagamin kat basta kasi dito building kat bawal. Kaso yung mabaling lang pagparkingan di jay. Kat ibabata lang dagi agamit. So garo ibre ko sta jay pero tas kasi dagti elevator. Sika garuti mang drivean. Gutom sis. Hey guys! So nandito na po tayo at magluluto lang ako kasi gutom na ako. Actually, bumili na si Mac ng sandwich kasi wala na sis, di na talaga kaya ng energy ko, pero ano nga bang sinasabi ko, yung patis ko. Wala po siyang patis dito, nakakaawa naman. Magluluto lang ako ng chicken na fritada kasi kagabi habang nag-duty ako, nag-crave ako sa chicken afritada. Kaya ngayon, ito yung ganito din yung ano niya, kutsilyo niya. Lulutuin ko ba lahat ng chicken? Oo, kasi i-rest na lang niya. Freezer na lang niya. Ba, parehas pa kami ng mga punas ha. Yung mga gamit sa bahay, yun din ang gamit niya. Olive oil din ang lolo niyo. Gusto daw po niya ng masabaw na afritada. Nung isang araw, masabaw na adobo ang request. Ngayon, masabaw na afritada. Bibimbap. Japche. Chicken. Anto radish. Yeah. Let's eat. Uy, may butchi ka pa? May butchi pa pala dyan. Hi everyone! So, paalis po kami ngayon. Hindi ko alam saan kami pupunta. But anyway, medyo kagala lang for today. Kasi 2 days na kaming nasa apartment lang niya. Sama kasi yung pakiramdam ko nung kahapon. Hindi naman 2 days pala. Kahapon lang, maghapon na nasa apartment kami. Kasi may meeting din kami ng tanghali kahapon. Meeting kami about sa insurance. After that, natulog ako. Tapos sabi ko, alabas na lang tayo pagising ko. Guys, nagising na ako mag-alas 8 na ng gabi. So, ayun. Ngayon lang kami ulit makakalabas. So, samahan nyo kami. Nagagala for today. From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood, and that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living at 17. Let's go. She's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. And I know why you said it, 'cause I'm reading every word. Dito na kami guys sa Falls Park, pero hindi na kami bababa kasi sobrang init sis. Di ko kaya.
Di ba, may vlog naman na kami dati dito eh, na pumunta kami dito sa Falls Park. Leave ko na lang yung link down below para makita nyo yung mga pictures and videos namin nung pumunta kami dito sa Falls Park last year. Same pa rin naman siya. Wala pa rin namang nagbago. We're not who we used to be, and maybe that's a good thing. We're not who we used to be, and maybe that's a good thing. Sometimes I'm a loner. I wish that you lived closer. Maybe then I feel alright. Sometimes I get strung out trying to be myself. When you come close, I feel alive. Maybe that's a good thing.